Take rejection as motivation, not as a distraction. Isa sa mga natutunan ko sa buhay na huwag pala tayong madidisappoint sa mga taong ayaw sa atin. Kasi nagpakatotoo lang sila kaysa sa mga taong nagkukunwaring gusto tayo. Sa ganitong paraan, nalaman ko kung paano magpatuloy. Good afternoon mga ka-technician. Isang mapagpalang magandang hapon sa ating lahat. Andito naman po ako sa aking duties and responsibilities. No? Sa mga oras na to ay samahan niyo akong upang kunan natin ng data, yung ating 600 tonner na chiller. So ito ay Carrier. Ito yung air conditioning unit namin dito mga ka-technician. No? Ito ay centralized aircon. So ayan. Kung napapansin nyo ay tinitingnan ko na yung kanyang mga reading parameters. So yan, yung mga lahat lang yan ay kukunan ko lang ng mga reading para merong monitoring. So ayan, scroll lang mga ka-technician. Ayan, and then pagkatapos mong kunan ng reading yung kanyang mga bearing, mga winding temperature, oil pressure, ilipat mo rin naman dito sa heat exchangers yung kanyang temperature ng tubig, evaporator niya, at saka yung kanyang condenser. So ayan, ganyan lang mga technician pagka kumuha kayo ng temperature sa mga ganitong unit. At nagpapasalamat nga pala ako mga technician sa ating walang sawang pagsuporta sa ating munting YouTube channel at sa ating mga viewers dyan. Maraming salamat sa inyo sa patuloy niyong pagsuporta sa ating munting YouTube channel. Sana po ay patuloy niyo akong suportahan dito sa ating munting YouTube channel upang tayo ay magkaroon ng chance para makatulong din tayo sa ibang mga nangangailangan. No? So yan naman talaga yung purpose natin dito mga ka-technician, upang magkaroon tayo ng chance na makatulong sa ibang taong nangangailangan. Ayan, ito yung aming primary na pump. Yan yung tumutulak ng tubig natin, chilled water natin sa mga FCU, papunta ng kwarto, papunta ng AHU, maho. Ayan, kung nakikita nyo yung gauge nyan, ayan. Medyo malikabok lang mga ka-technician, pero goods pa yan. So ayan, malalaki po yung ating mga motor dito. Ayan mga ka-technician, ano. At sa mga ating bagong supporters dyan, sa viewer natin dyan, pwedeng humingi ng like, subscribe, at pa-share na din ng ating at paki-share na din ng ating mga video sa ating YouTube channel mga ka-technician, no? Sa ating mga viewers dyan, maraming salamat sa inyo. At sa mga bago nating mga subscriber, maraming salamat sa inyo lahat sa patuloy nyo pong suporta sa ating munting YouTube channel.